Hello mga Uragon. Ito pala, papakita ko sa inyo yung ano dito, swimming pool na kumukulo. Bago po itong swimming pool dito, nakulo-kulo pa. Medyo malabo lang ang tubig kasi galing sa baha yung ginawang patubig sa swimming pool na ano rito. Yung mga nagsuswimming dito, mga itik. Mga itik siya. Crispy. YouTube? Lala. YouTube? Mapi. Ayan. Grabe oh. Ang kulo niya oh. Bahang-baha na. Bumaha na ng putik. Mga besh, mga bay. So ayan na. Panibagong swimming pool. Malinaw na yung ano, malinaw. Malinaw na ang tubig. Mga beshi, mga Uragon. Pwede na dyan mag-swimming. Pagkatapos dyan mag-swimming, pwede na ulit ditong lumipat oh. Ayan oh. Ito po ang ginawang swimming pool dito namin. Kakaiba. Ayan pa. Oh. Yan. Swimming na. Pwede mag-swimming, mahaba to oh. Pang Olympic size yan. Ito, Olympic size din to. Oh. Pang Olympic size. Yun lang, mga nagsuswimming dyan, mga bakal.